yung ating mango shortcake. Ayan, sarap po. Grabe. So, ayan, tikman na natin siya. Lambot. Parang kutsilyo yung hawak ko dire-diretso yung paghati. Siyempre, kailangan mayroong fruits and mismong cake. Ayan. Sobrang sarap. Lasang-lasa mo yung talagang yung mango. Kasi totoong prutas siya, totoong mango siya, so sarap. Tapos yung texture nung nung cake, malambot. Hindi siya yung parang maraming air pockets na ampaw sa loob. So siksik siya. Masarap. Okay, good morning guys. Good morning mga kabalen. So as you can see, dahan-dahan akong lumalabas ng bahay dahil pag nagising si baby, hindi tayo makakaalis. So natutulog pa siya. At ayaw natin siya maistorbo dahil pag umiyak yun, sigurado negas ang lakad natin. So bubuksan na natin yung gate at dito na tayo sa labas mag-preheat ng motor. Ayan. Okay. Huwag muna natin sindihan. Labas muna natin siya. Okay, dito natin ipesto. Ang bigat mo, Domeng. Okay, start. Yun. Okay, so good morning mga kabalen. So sa ngayon, ang lakad natin since maaga pa, breakfast time check, nung umalis ako ng bahay, sa loob ng bahay, mga around 7 o'clock AM. So literal na pagkagising ko, tayo, ligo at layas. So ayan, hindi pa tayo nag-aalmusal. So ang lakad natin ngayon, syempre, isang breakfast ride. So tayo lang naman, parang breakfast solo vlog lang, breakfast vlog. And may pupuntahan tayong coffee shop dito sa may Apalit, Pampanga. So ang ginagawa ko ngayon, nagpe-preheat ako. Ugaliin nyo po yung ugali ko mag-preheat ng motor. Kahit doon sa mga dati ko pang motor, pinipreheat ko talaga kahit mga 3 minutes or 3 to 4 minutes, mga ganyan, just to make sure na mas smooth na yung andar ng mga gear sa loob. Yan, kahit naman tayong mga tao, di ba? Pagising mo ba, pag mulat ng mata mo, gusto mo tatakbo ka kagad. Syempre di naman pwede yun, naalimpungatan ka pa doon. So ganun din sa motor. So I'm not an expert, hindi ako magaling sa makina, sa mga motor. Basic lang ang alam ko, pero one thing that I know is kailangan ko mag-preheat ng motor, lalo na sa mga big CC bike. So talagang pag-asindi mo yan, mataas ang RPM, kaya hintay mo muna mag-stable at mag-minor, bumaba yung minor. Yan, so nagpi-preheat tayo ngayon. Alright?
Okay, ayan mga kabalen. So, another day, another vlog. So, salamat po sa Panginoon. Siyempre, dahil binigyan tayo ng isa pang pagkakataon na magising at makagawa pa ng isang vlog para sa araw na ito. Ayan. So, marami naman tayong dapat pagpasalamat sa Diyos. Unang-una, yung mga bagay na hindi na natin ma-handle o hawak o wala na sa powers natin. Minsan na-neglect natin yung mga ganung bagay. So yun yung mga bagay na pinagpapasalamat natin, yung mga bagay na hindi natin control. Ayan. Okay. So ngayon, dahil maaga pa, tayo mag-aalmusal sa Apalit, Pampanga. Pupuntahan natin yung isang coffee shop doon. So ang pangalan ng coffee shop ay Daniel's Coffee. So balita ko masarap daw ang kape doon eh. So syempre alam mo naman, tayo ay coffee is life. Mahilig tayo sa kape, kaya ayan, susugurin natin yung Daniel's Coffee para matikman natin yung kanilang kape at mga tinapay. Ayan. So ang may-ari nito ay ang CEO ng UNTV, which is si Kuya Daniel Razon. So may business siyang kapihan, which is yung Daniel's Coffee nga. Titikman natin. So I'm expecting na talagang masarap ang kape nila. Mamaya pagdating natin doon, re-reviewin natin yung kape nila kung gaano kasarap. So dito sa expressway malimit tayong dumaan, no, dahil very convenient. Maybe that's the reason why na bumili tayo ng 400cc na bike in the first place. So meron akong Dominar 400 na UG version, which is yung version 3 na to, yung upgraded version ng Dominar 400. So hindi naman tayo mahilig sa racing eh. So ano lang tayo, basta lang makadaan ng expressway, makapunta ng mabilis sa mga kailangan puntahan, okay na tayo doon. Hindi naman talaga tayo gusto talagang magmatulin. So very convenient sa akin ng Dominar 400 dahil unang-una, sa presyo pa lang niya, mura na, 195,000 in cash ang binayaran natin dito. Kasi mas mamamahalan tayo kung uhulugan. Kung may pang cash ka, i-cash mo na dahil mas makakamura ka pa rin in the long run. Kasi kung uhulugan mo ng 3 years, tapos magda-down payment ka ng minimum, so I'm pretty sure mahigit 200 yung babayaran mo pagka kinumpute mo lahat. At ang nagustuhan ko dito sa Dominar 400, matipid siya sa gas dahil yun nga, single cylinder at para ka lang naka small bike, let's say NS200, yung kapatid nito. Dahil ang mura ng maintenance, actually yun nga, ang kanyang oil filter is compatible siya compatible sa NS200. So ang kanyang air filter naman ay pwede sa RS200. So para ka lang naka small bike in a big bike form. So okay na yun. Hindi naman tayo mayaman pa para bumili ng 1000cc. Yan. So, siguro kung awat tulong ng Panginoon at bibiyayaan tayo ng pangapambili, nakasobra tayo, bakit hindi? Ever since naman mahilig naman talaga tayo sa pagpumotor. So pangarap din natin magkaroon ng mga bigger cc na bike. And actually, kung meron akong gustong bike, ang aking napupusuan yung CB 650R ng Honda. So kasi 650 hindi naman ganun kalakas or ganun kataas ang CC, pero at least in line 4 nandun na yung air gasam, and at the same time may power na rin yun. So far yun yung nagugustuhan ko, yung CB 650R ng Honda. Ayan, so malapit na tayo sa San Simon exit. Alam mo dahil eto, yung mga barricade sa gitna.
So ito, nilagyan nila ng partition to para yung mga heavy trucks or heavy equipment dito sa right side. And yung mga private vehicles, mga class A and B, dito dapat sila sa kaliwa. Ewan ko bakit nandito to eh, yung truck na to eh. Dapat nasa kabila siya dahil heavy equipment, considered heavy equipment siya or heavy vehicle. Okay, now exiting San Simon, Pampanga. Yan, RFID tayo. Sana basahin. Although binasa naman kanina sa DAU. So basahin, sana basahin din dito. Yun no, 235 load. Wala na tayong load. Okay, so kailangan pala mag-load na tayo. Yan, so nandito na tayo ngayon. Bayan ng Apalit, Pampanga. Alam ko dito marami ding mga masasarap na kainan eh, tsaka mga puntahan, mga ano din, mga motorcycle shops and accessories. Alam ko marami din dyan. Ayan, ito lang ang hindi ko masyadong gusto sa Apalit area, yung mga daan nila. So bako-bako, kahit na nakaspalto pero wasak-wasak. Siguro dahil nga maraming mga trucks na dumadaan dito. Yan. So kung dadaan kayo dito, huwag masyadong magmatulin dahil maraming mga butas sa daan, maraming lubak. So ayaw nating mag-Superman at mag-acrobatics sa daan. Kaya ingat po, huwag masyadong magmatulin dito sa area na to ng Apalit, lalo na dun sa may palengke. Talagang butas-butas yung mga kalsada dun. Sana po maayos na yan as soon as possible para maging maalwan naman yung biyahe ng ating mga motorista dito sa Apalit, or yung mga nakikidaan lang din dito sa Apalit. Ayan, ito sinasabi ko, di ba? Medyo delikado ang daan. Dahil marami ding mga ginagawa pa na daan dito. Siguro dahil pinapataas pa nila. Bahain kasi dito eh. So medyo pinapataas pa nila yung ano para at least, di ba, hindi na masyadong inconvenient sa mga dumadaan dito na laging baha, mataas ang tubig. Ayan, so good job for doing some improvement sa inyong mga roads dito sa Apalit. So medyo malapit na tayo, no? Ilang kembot na lang at nandun na tayo sa Daniel's Coffee. So ang Daniel's Coffee pala located dito sa Apalit, Pampanga, Barangay Sampaloc. And ito, malapit siya dito sa Premier Hospital and sa ito yung MCGI Convention Center. Ayan, La Verdad Christian College. And ito, dito tayo sa Shell. So hello, malapit ito na. So katabi niya ay ang Best House of Chicken. And ang punta natin ay dito, ayun, si Daniel's Coffee. Yan. So park na tayo dito. Dito tayo mag-park. Okay,
Okay, so nakarating na tayo dito sa Apalit, Pampanga sa Daniel's Coffee. So akit na tayo. Okay mga kabalen, ito na. So titikman na natin. Ito yung ating mango shortcake. Ayan, sarap po. Grabe. So ayan, tikman na natin siya. Lambot. Parang kutsilyo yung hawak ko dire-diretso yung paghati. Siyempre, kailangan mayroong fruits and yung mismong cake. Ayan. Sobrang sarap. Lasang-lasa mo yung talagang yung mango. Kasi toong prutas siya, toong mango siya, so sarap. Tapos yung texture nung cake, malambot. Hindi siya yung parang maraming air pockets na ampaw sa loob. So siksik siya. Masarap. So yung gitna niya, ayun meron ding mga mango tsaka yung cream. So ang sarap niya, grabe. Mauubos ko to, promise. Oh, tingnan mo, lambot to. Sarap. Recommended nga to. Ito naman, ang ating salted caramel. Ayan. So, tikman natin. Hot ito, hot. Hot nga. Hot nga. Ayun. So, mga kabalan, kuhang-kuha nga yung sinasabi ko na na strong taste. Gusto ko sa kape yung strong taste ng kape. And then meron siyang sweetness. So, yung naghahalo yung bittersweet. Yan. So, naman tama itong natin. Yung Daniel's salted caramel. So, recommended din siya. Rap. Ayan. So, sa mga gustong magkape, sa mga riders natin na gusto magkape dyan, so, napadaan kayo dito sa Apalit, Pampanga. So, dito siya sa may Shell Station and tabi ng Best House of Chicken. So, visit nyo yung Daniel's Coffee. The best to. Okay? Okay, so ayun, tapos na po tayo mag-almusal at tayo uuwi na. Napakasarap po ng kape at cake nila dito sa Daniel's Coffee. Talagang babalik-balikan mo siya. So, kuhang-kuha yung cravings natin. So, craving satisfied. Ika nga nila. So, Daniel's Coffee, Apalit, Pampanga. Maraming salamat sa napakasarap ninyong almusal para kay Moto Kabalen. Ayan. Okay. So, sa uulitin, papasyal tayo ulit dyan para mag-almusal. At magsasama tayo ng mga kaibigan natin. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Maraming salamat po sa ating mga subscribers na walang sawang pagsuporta sa ating channel. At sa mga first time pa lang pong makapanood ng ating vlog, kung nagustuhan nyo po ang ating episode for today, please consider
subscribing to our channel. Ayan. At hit that notification bell. Once subscribe, mag-comment lang po kayo ng subscribe. At for sure, magko-comment po ako sa inyo. At tayo'y magkwentuhan. Maraming salamat po mga kapalen. Hanggang dito na lang po muna. God bless and stay safe.